Hi guys! Magandang umaga. Ang i-unbox natin ngayon ay ang Lotus Belt Sander Model LTSB350X. So, nasa screen yung mga specifications niya. So, this is a 370 watts belt sander. Yung motor niya ay 370 watts. Sanding disc niya ay 6 inches. Yung sanding belt size niya ay 4. So this is a 4x6 or 6x4 sander. So yan yung mga iba pa niyang specifications. Nakikita niyo sa screen, yung table angle range 0 to 45 degrees, yung miter guide angle range niya 0 to 60 degrees, yung size ng sanding table is 226 by 160, sanding belt size 100 by 914 mm. So, nabili ko nga pala ito sa Lazada ng 5,650. In-order ko siya and na-receive ko ng within 2 days. So, yan yung resibo. So, okay naman yung packaging so far. Wala naman ako nakikitang dents sa box or any signs of damage. So, maayos yung pagkakaship niya. So, open na natin. Okay, ito yung manual as usual. So, basahin. Pero, napakasimpleng machine lang nito kahit na hindi nabasahin. Kaya mong mabuo. It's not too complicated. Ayan. So, halos buo na siya pagkadating out of the box. Konti na lang yung i-assemble. So, ito yung work table para doon sa disc. So, may kasama na yung allen wrench, fixings. Okay. Medyo mabigat siya sa size niya na maliit, pero may kabigatan siya. Hindi naman sobrang bigat, pero para sa size niya mabigat siya. Dahil metal kasi yung base nito, eh. Cast iron yata. Gawa yata sa cast iron yung base niya. Kaya medyo mabigat. So, kita nyo naman, halos wala nang bubuuin. Pwede mo nang gamitin out from the box. Saksak mo lang. Turn it on. Pwede na. Kasi yung mga fixings lang naman ito ay yung table sa disc, saka yung limiter lang doon sa belt sander. So, ito yung mga kasama niya, yung allen key, mga tornilyo. So, ito yung una natin ikakabit, yung stopper doon sa belt sander. So, may dalawa siyang screws. Kakabit mo lang siya sa likod. Mas maganda sana kung itong limiter na to ay medyo nausog pa banda rito kasi napakaliit na ng surface area na pwede mong gamitin. So, ito yung sa disc sander naman. Ito yung work table niya. So, madali lang ikabit kahit na hindi mo nangabasahin yung manual. Alam mo kung saan siya ilalagay. I-shoot mo lang sa butas yung metal slot niya doon sa table. Yun ay malaking butas doon. I-shoot mo lang yun. Yan. Yun. Tapos lagay mo yung screw knob niya, pampasikip. So ito pwede mo siyang i-tilt. So luluwagan lang, tapos pwede mo na siyang i-tilt 45 degrees. Ayos. Okay, quick test lang. Magsasand lang ako ng pieces of wood. So, ito muna yung disc. So, maganda, madali naman siya nakasand. Medyo coarse yung kasama niya ano, sandpaper, mga gaspang. Hindi ko alam kung anong date siya. So, ito naman sa belt sander. Ito, tinatry kong diinan dito. Check ko kung hihinto ba yung motor. Hindi naman humihinto. So, napakalakas na ng pressure ko nun. Ayan, bumabagal pero hindi siya humihinto. Hindi naman siguro tayo mag-sasand ng sobrang diin doon sa belt sander, yung tipong papahintuin na natin yung motor. So, yeah, I think fair enough yung capacity niya. Sa 370 watts, okay siya. It will do the job. Yeah, again, itong limiter doon sa belt sander, mas maganda kung medyo naurang pa doon sa bandang kaliwa, para mas lumaki yung work surface area mo sa kanan. Pwede mo sigurong i-modify yung gawa ka lang ng metal bar. Then, kabit mo dyan, palitan mo yung kasamang plate niya. Tingay ko rin na wala yun, pero kapag wala yan, may tendency na mag-fly, tumalsik pakaliwa yung workpiece mo. Kasi nga, yung direction nung ikot is papunta sa kaliwa, so pwede niyang i-pull away from you yung workpiece, pati yung sand niya papunta rin doon sa kaliwa. So mas maganda kung nandito siguro yung vacuum o yung dust collector mo sa bandang kaliwa para nakukuha niya yung alikabok. Ito naman yung adjustment nung para kung gusto mo siyang vertical yung belt sander, tatayo mo ganyan. So pwede mo na siyang gamitin as a vertical belt sander. Yan siya. Tapos luwagan mo lang kung gusto mo ibalik ulit. Kasi ito, yung plate niya sa ilalim, pwede itong tanggalin. You just have to loosen yung dalawang screws. Tapos pwede mo na siyang tanggalin. So actually, you just have to loosen it. You do not have to remove the screws. In this case, na-remove ko. So, na-realize ko lang, hindi na pala kailangan. So, ayan. Pwede mo na siyang tanggalin kahit may screw pa. Luluwagan mo lang. So, ayan. So, kung gusto mong linisin, pwede mong tanggalin kasi nagko-collect din niya ng dust. Okay, kung gusto mong palitan yung belt sandpaper, you have to pull the lever out. Tapos medyo tilt mo ng konti para mas madaling mahatak yung belt sander. Ayan. Ayan, pwede mo siyang palitan kapag kailangan ng i-replace. Madali lang magtanggal, madali lang din magkabit. So, ayan. Try natin ikabit ulit. So, ayan. Madali lang. Ganun lang din. Kung paano mo siya tinanggal, ganun mo lang din siya ikakabit. Tapos pagka-align mo, i-align mo yung kaliwat kanan. Tapos pwede mo na siyang ibalik yung lever. And then okay na siya ulit. Ito, kung paano mo tinanggal, ganun mo rin siya ibabalik. Slide mo lang. Shoot mo dun sa dalawang screws. Tighten it up and then you're ready to go. Ito, ganyan siya natitilt. Pag medyo may 45 degrees or angle, less than 45 degrees kang isa sa sun. So, pwede mo i-adjust ang table na po. So, overall, satisfied naman ako sa performance niya base sa quick test na ginawa ko. So, hopefully, magtagal ito. So, again, yan yung mga specifications niya. So, maraming reviews din sa YouTube. So far, maganda naman yung mga reviews. Yung yellow knob pala na yan ay yung adjustment ng belt pag na out of track. You can adjust it to recenter it. You can move it down or up para mag-move sa left or right. So, yan. Yung Lotus Belt Sander natin. So, hopefully, maging matibay ito, tumagal sa akin. So, hopefully, hindi masira agad. Yeah, overall, masaya naman ako. So, I'll give more feedback pag medyo nagamit ko siya ng medyo matagal. Thank you guys for watching and God bless, more power to you and keep safe.